Bisaya vlog, manok, mga Bisaya, muldo tag manok. Ganyan mga Bisaya. May babalik bang Mga Bisaya. Tatlo ni mga Bisaya. Tatlo ni mas manok mga Bisaya. Pagmampulan. Tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap sa Pagyo mga Bisaya. Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap na panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Nalay ko sa lalom ng kakao mga Kabisaya. Natatandaan mo pa ba tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng Balay sa birthday mga Kabisaya. sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Tira takot mga Kabisaya. Mangarap Bye-bye.